Sa 90.7 Love Radio, Love Trip, kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Musta naman ang kain mo dyan ng tanghalian? Ay, ang aga mo naman nag-Shanghai Bee. Bukas pa Chinese New Year! Yes, nagbabalik pa rin ang inyong daldalerang atleta DJ Mara Tony. Wow! At syempre, may itatanong ako sa'yo. Oo, ikaw mismo. Dito ka mag-focus. Sabi ko sa'yo, laksa mo yung volume ng radyo eh. Di ba nga kanina, nakakunot yung noo mo at nakabusangot ka kasi alam mo bukas magtatrabaho ka na naman. Eh kung hanggang ngayon, todos reklamo ka be, ay be hindi magandang ugali yan. Sinasabi ko na sa'yo, kung iniisip mo, trabaho na lang ako ng trabaho, DJ Maratoni. Ni wala na akong pahinga. Kahit holiday, nagtatrabaho pa rin ako. Alam mo kung anong gusto ko sabihin sa'yo? It's a tie, be. It's a tie. For the reklamo, pero magtatrabaho pa rin kasi nga alipin ng salapi. Uy, pero kidding aside. Gusto mo yun, may kumikiding aside, may bata sa gilid ang ibig sabihin nun. Isipin mo na lang, na yung mga trabaho mo o yung ginagawa mo ngayon, ay lahat yan ay nasa season. Kumbaga, nasa season ka ng earning of money, nasa season ka na malakas ang kita mo, nasa season ka na may trabaho ka at hindi ka nandyan sa tabi, nakatambay, naninigarilyo, o diba, di at least productive ka. Alam mo, ako rin iniisip ko rin dati yan eh. Alam mo, sana naging bata na lang ako, no? Kasi dati, di ba, pag bata tayo, laro-laro lang, hindi kailangan ng allowance, wala kang iniisip na gastos. Pero dahil ngayon, matanda na tayo, hindi na tayo pwedeng maglaro-laro, wala na pong play pretend kapag pumatanda na. Ay nako, shoutout sa lahat ng mga kaedad ko dyan. O, tinan mo, hindi mo alam yung edad ko. Kasi sabi ko sa'yo, dito ka laging tumutok, be. 25 years old po ako, young and fresh. Ayun nga, as I was saying, hindi na tayo lahat play pretend. Hindi na po tayo pwede magkashare-kashiran, luto-lutuan. Nasa season na po tayo na kailangan natin magtrabaho. Kasi pag hindi nagtrabaho, wala tayong pangluto ng adobo. Wala tayo pambili ng mga gusto nating bilhin. Ayun ang mahirap, diba? Hindi naman maganda kung lagi tayong aasa. Kaya ikaw, imbis na magreklamo ka, kabisyo, imbis na isipin mo na, oo nga, bukas holiday, papasok na naman ako. Hindi, huwag ka mag-isip ng negative. Isipin mo, yes, I have work tomorrow. And if I have work tomorrow, it means a double pay. Ganun yun. O diba, double pay means double the happiness. Siyempre naman tayo ng pera, B. Kaya naman, imbis na magreklamo ka dyan, take it as a positive sign na you still have a lot of energy to live and to have your own career. Ganun lang yung kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Asya ito pampawala ng init ng ulo habang kumakain ka dyan ng tanghalian o merienda mo. Makinig ka muna ng feel-good music ngayong Feel-Good Tuesday. Here's another song by the Vowels de Abuir entitled Celos. Metro